Wala sa loob ng simbahan? Hindi pwede mag-parking sa loob? Wala na kasi parang sa loob sir, 4 na taon na po. Yung mga nakita natin itong blessing po, lalabas din po agad yun. Ay, sa blessing? Opo. Kasi since naging basilika na yan sir, pinakawal ko. Oo. Saka makikita yung pagpasok mo, walang nakaparking yan. Pa sa loob? Ayan, pwede na pumasok sa loob eh. Naka-video ako eh. Hindi nila alam eh. Naka-CCTV ko. Kaya dito na lang tayo. Amen. Ano na pwede ano? May ilaw pa. Kita-kita kasi CCTV ka. Picture tayo rito. Sama. Picture, picture. Pakita lang ang view rito. Dito ha. Oo nga. Oh, dito tayo doon. Ang tiway. Pababayin ko yan. Ang babaw-babaw lang yan eh. Tara. Ito ang parito. Tara, tito, saan pupunta? Wala na, doon ka lang sa ano, wala na. Meron yan. Alam nila yan, nakalagay nga harap pa oh. Pasari Garden.